Yo, what's up mga idol? Kumusta kayong lahat? At welcome back again sa ating panibagong vlog. So, sa episode pala na ito mga idol, papunta pala tayo sa Alaminos. Dahil maghahakot ulit tayo ng paninda. So, gagamitin natin si Raptor na pula. So, sa lahat naman nag-aabang kay Raptor, hindi natin mai-dire-diretso yung pagbablog about kay Raptor. Kasi siyempre, anong tawag dito, hindi naman kasi lagi may biyahe o hindi naman kasi lagi pumupunta kami sa Alaminos para hakot ng paninda kagaya nito. Pero ngayong araw pupunta kami sa Alaminos sa CSI mga idol, no? So sa mga taga Alaminos, kita-kits po tayo dyan. Alright, so ito pala si Raptor na pula. So kanina kasi napainat ko na siya, napainat ko na yung makina niya, so pwede na natin siyang gamitan ng push start mga idol. Yan o. Alright, so bago pala tayo magpatuloy, isang mabilisang shoutout pala tayo sa tropa natin, kay Sir Rowan TV. At siyempre lalong lalo na sa isang tropa natin, sa idol natin na balak bumili ng Honda Supremo. So ngayon pa lang binabati na kita. Walang iba kundi si Mr. Pogi from Apayao. So shout out po sa lahat ng mga taga Apayao dyan. Alright. So dyan masusubukan talaga yung lakas ng Supremo sa Apayao, kasi yung mga daan dyan talagang akyat baba, di ba? Tapos siyempre kargahan pa talaga yun, yung mga ganitong klase ng Supremo. Yung may anong bang tawag dun, halos ganun din, may kulong-kulong din. So ganun daw yung plano ni Sir Mr. Pogi sa kanyang bibilhing Honda Supremo, kasi balak niya rin magtayo ng tindahan. Alright, so magkakasama ko pala si Mrs. At papalis na rin tayo mga idol. So ang oras pala natin ay 9:40. So tinanghali na kami. So yung dalawang alaga pala natin nandyan, nakatambay at may bantay. Alright, so kita kasi tayo mamaya sa daan mga idol. Alright mga idol, no? So nandito na pala tayo sa Barangay Tara. Dito lang kubo na to. Ang bag. Alright mga idol, no? So gigilid lang muna kami kasi nalaglag yung bag. Yung hook niya wala na. Ay, nakakwanta. Bumigay. Dito na lang, sandali na, pero dito tong jacket. Dito na lang ako, sabit mo lang sa dito. Alright, so susubukan pala natin kung si Raptor mga idol. Dahil wala tayong karga na papunta sa Alaminos. Susubukan natin yung lakas na mga idol, no?
kulong. Alright mga idol, 6 shot. Rubberized mo. Oh, rubberized lang. Alright mga idol, no? So touchdown pala tayo dito sa Alaminos CSI. Parang kunti lang ang tao. May ano dito, mantra. Alright mga idol, no? So touchdown pala tayo dito sa may Alaminos. So nandito tayo sa may CSI Alaminos warehouse. So dito tayo nagparking sa may malapit sa may BPI. So si Mrs. nauna na siya. Nauna na sa loob. So maghahakot lang kami ng mga paninda mga idol, no? Tapos update na lang tayo mamaya pag pauwi na. So ipapakita ko sa inyo yung mga kakargahin mamaya, kasi parang marami-rami yung bibilhin namin ngayon na mga paninda. So siguradong mapupuno na naman itong kulong-kulong ni Raptor. So titignan natin kung may nagbago ba sa kanyang hatak, kasi 1 year and 4 months na. Kaya titignan natin kung may pagbabago ba. So titignan natin mamaya mga idol, no? Alright, so update tayo mamaya. Alright mga idol, no? So bali nandito na kami sa counter. At shout out nga pala kay boss. So pala yung tawag dito nagpapak ng mga pinamili namin. So makikita nyo mga idol yung tatlo, nagchichismisan po yung mga yan. Alright mga idol, no? So naikarga na namin yung mga pinamili namin, no? Ito na lahat yung kakargahin ni Raptor na pula. Hindi napansin ni Mrs. may butas pala tong diaper na to. Check mo na lang siyang kanan dito. Tapos ano pa? Wala na. So mas kunti ngayon yung nabili namin, kasi wala yung iba, kasi wala. Ano ba yan? Iligay ko yung bag ko. Kaya. Kaya. Wala naman tayong bibilin, di ba?
naundas ko sa trapod. Alright, so uwi na muna kami mga idol, no? So kita-kits na lang tayo sa daan. Bakit? Wala na nakalimutan na bibilihin. Ako nang bahalang bibili. Ay, yeah. Alright mga idol, no? So nakaalis na tayo dun sa may CSI. At tumatakbo tayo ngayon ng 40, pero parang wala lang yung karga ni Raptor na pula, no? Kasi nung mga nakarang naghakot tayo ng paninda, mas mabigat pa dito. So kukunti lang to mga idol eh. Napakagaan. Parang wala lang niyang hinahatak eh. Alright, so mamaya mga idol eh, tatry natin siya dun sa may zigzag. Kaya pang umakyat pag ganitong may karga yung Raptor na pula natin, no? Alright mga idol, no? Nandito na pala tayo sa bahay at nakarating na rin kami. At papakilala ko si Dago.
Alright. So, ito lahat yung mga hinakot natin mga paninda mga idol, no? Alright mga idol, no? So, dito na siguro matatapos itong vlog natin. So, ingat po tayong lahat and God bless po. So, see you po sa next na vlog natin mga idol.